Hi guys! Welcome back to our channel. Chaco. Game, yun mo na. Isang mo taong-taong na kain. Hi guys! Welcome back to our channel, Ilaw TV Cam. So ngayon, titikman natin yung bagong labas ng KFC, yung Chaco no shell all chicken ng KFC. So, titikman natin yung first impression namin dito ngayon sa product nila. Yan. Parang masarap niya, no? Kasi yung pinaka shell niya is chicken. All chicken. Yung laman niya, may laman niya. May cheese, may ano to? Ano ba 'yan? Salsa, Repolyo. may corn. Yun na, makikita niyo naman, lapit mo. May salsa, may corn. Yan. Tapos may sauce din eh. Siguro gawa nila yun. Yung Gawa pinaka talaga nila. shell niya is chicken. Kaya mukhang masarap to. So, tara! Taste natin. Let's try this. Wow. Ano? What do you think? Sarap siya. Wala siyang kasama talagang parang mga meat sa loob. Yun lang yung pinaka-toppings niya. Yung corn, Cheese. na? Yung Tsaka cheese, tsaka yung cabbage ba? cabbage. Tsaka may tomato. Yun. Tapos, ang nagpapasarap lang sa kanya, yun na yung chicken. Parang yun na yung toppings niya. Sarap. Sarap naman. Ayan. Sarap pa. Oo. Sarap. Gutom kasi ako eh. Siguro mas magiging masarap to kung ano, spicy. Kasi yung mga mahilig sa spicy, sana magkaroon din sila ng labas na meron spicy kasi hindi siya parang kaanghang-anghang. Pero okay siya. Pero hindi ko ma-imagine na tacos yung kinakain ko eh. Parang kumakain ako ng chicken na may cheese lang na may ketchup. Parang ganun. Yan. Good for parang snack. Yung pinili namin is meal. May french fries siya nakasama. Pero syempre kinain na ng kids. Tsaka drinks. And then itong Chaco chicken nila. 145. 145. Pero kung ito lang, a la carte lang mismo, it's only 99 pesos. Kung i-rate ko to ng 1 to 10, I would rate this, 8 lang. Kasi, Bakit? siguro, parang, yun nga, gaya na sinabi mo, parang chicken lang na nilagyan ng cheese and tomato. Siguro kung may spicy version sila nito, baka 9 pa. Tsaka medyo kulang sa sa toppings. Hindi siya yung talagang, for me hindi siya yung talagang, wow, sarap, gano'n. Parang, okay, sarap, gano'n. Parang hindi ka talaga pagkagat mo, wow, yung gano'n. Parang, okay, sarap, gano'n lang. But, okay naman.
Wala pang binigay na tissue. Yung masarap to pag ano, pag yung tipong gutom na gutom ka. Yung sarap to. Kaya ba? Ang lasa. Masarap. So, yan. Oh, masarap ba? 10. Ten? 10 daw sa kanya. So, yun guys. Nakakabusog naman siya. Kasi nga yung all meat, all chicken siya. Pabigat din siya sa tiyan. Nasa subo ha. Nagustuhan ni Kuya Caleb. Kasi may corn na kasama. Dahil sa corn yun. Sa akin okay lang. Ate, Sarap tikman at mo na. I'm not that impressed. It's good, guys. 10 out of 10. Perfectionist. Is that even a word? It's just perfect. So, yan. So, pwede niyong tikman na yung Chaco no shell or chicken ng KFC. Okay naman. Grabe, Masarap. inubos na nila. So, ako, i-rate ko siya siguro 8 din out of 10. So, sana magkaroon pa ng labas yung spicy naman kasi yung mga mahilig sa spicy, yan, medyo okay. So, again, So, if you're new to this channel, don't forget to subscribe. Please, tulungan nyo kami maka 1,000 subscribers. So, yun yung goal natin. So, hopefully within the next 1 to 2 months, ma-accomplish na natin yung 1,000 subscribers. And malay nyo, pag naka 1,000 subscribers kami, magpapag-giveaway kami on this channel. And if you like this video, like nyo and then mag-comment kayo kung ano yung gusto nyo gawin namin on our next video. yes. Kahit na anong challenge, we'll try to do it for you guys. So, that's it. Okay. Bye, guys. Bye, See you guys guys. in the next vlog. Peace.